Morning, everybody. I'm going to work. Oh, sorry. Hi, Marilyn. Kumusta na? Magandang gabi sa'yo. Ipapasok sa work. Salamat. Hi, Imang. Gising ka pa. May ulirat ka pa. Wait lang papasok lang po ako sa car. Hi, girlfriend. Magla-live lang ako saglit kasi na-miss ko na kayo. Papasok ako sa work eh. Oy, gandang gabi, amboy. Nagdadrive lang ako Ayan. Ang ganda ng sikat ng araw. Pero malamig. -3 pa rin, oh. Hello! Hello sa inyong lahat dyan. Mabuti pa si Imang may 5,000. 5,000 na kurot. Gusto mo? Charing. Kumusta na kayo? Kumustamos? O, tamo, ang ganda ng sikat ng araw dito. Pero, nilalamig ang mami nyo kasi ang lamig-lamig. Yeah, gandang umaga dito. Gandang gabi dyan sa inyo. So, magna 9 o'clock na. 8:53 in the morning. Today is -1 ang pinaka mainit namin. Pero malamig pa rin yun. Minus pa rin eh. Tsaka medyo mahangin. Kaya malamig ang traffic dyan, oh. Meron kasing ano dyan. Papasok ako sa work. Maglilinis ako sa bahay ng amo ko today. Kasi supposed to be off ko ngayon. Hi, Rosalia! Salamat sa nagsasabing ingat. Oh, salamat. Thank you. Yeah, nag-ano ako kasi pwede kong i-topic doon sa live natin. Hi, Cecil! Hi, Cecil Zapata. Shout out, ayan o. Okay lang naman dito pagka ganitong oras. Pero pag 7 o'clock, traffic din dito. Traffic din. Mga rush hour. Mga 7:30 to 8, ganyan. Tapos, mga 5 to 6 o'clock ng hapon. Yan, mga busy
busy hours dito yan. Mga busy hours. Maliwanag, oo. Kasi binabala kong i-topic sa live ay parenting. Siyempre, magbabase ako sa mga experiences ko sa mga anak ko at ganun din sa mga inaalagaan kong mga bata dito. Kasi mostly naman ng mga inalagaan ko ditong mga bata maayos naman sila, nakikinig naman sa akin. So that means yung parenting technique ko ay nagwo-work. Mga 15 minutes drive ako from bahay to work. Ganun lang, malapit lang. Pero pag traffic, inaabot ako ng mga half an hour, ganun. 25 minutes, half an hour. Pero hindi pa rin, it's not bad. Kasi diretso lang naman itong street na to hanggang sa bahay. So, ganun lang kalayo. Malapit lang, hindi siya malayo. Actually, malapit. So, yan. Maraming nagsasuggest kasi na parenting ang iaano ko. So, most likely, siguro, pag sa sit down live ko, topic ako. Sinabi ko naman sa inyo, gusto kong i-share lang yung may mga experiences ako. Kasi maraming nagtatanong kung paano pumunta dito sa Canada, ano ba yung mga ways na pwedeng pumunta dito. Hindi kasi ako expert doon. Ayoko namang magbigay ng payo na kumbaga hindi ako sure. So marami namang mga vloggers na nagba-vlog ng mga ganun. So yun na lang panoorin ninyo sa kanila. Pero sa akin, I think ang isi-share ko na lang sa inyo is yung tungkol sa kung paano magdisiplina ng bata, ano yung mga approach, or sabihin ninyo sa akin kung ano yung mga katanungan ninyo. Meron na akong isang tanong na hinahanapan ko ng sagot kasi na-experience ko na lahat yan. Sa dami pa naman ng mga bata na inalagaan ko dito. Iba-iba ang ugali ng bawat bata. Kahit pa kambal yan. Kasi nag-alaga ako ng kambal yung first 3 months ko dito sa Canada. Pero umalis din ako sa kanila gawa ng hindi kami nagkasundo doon sa amo sa bayan. Kasi 4 yung anak niya, mura lang gusto niya ibigay sa akin. Kaya sabi ko, okay, so you can look for another one, I can look for another job. Ganon. Ang inaano ko ngayon, ang hinahanapan ko ngayon ng suggestion, yung mga manunood sa akin, kung ano ba yung mga concerns ninyo. Normally, at nakita ko na madami sa aking mga viewers ay mga nanay or kahit hindi nanay lang, mga parents, sabihin na natin. Mga parents, yung mga anak sila na dinidisiplina. Or ikaw ba ay kung wala ka namang anak, ikaw ba ay tita na nag-aalaga minsan ng anak ng kapatid mo, ganon. So, may mga techniques yan kung paano makinig ang bata sa kahit na sino na nag-aalaga sa kanila. Syempre, sa akin yan ang trabaho ko 'di ba, nani nga ako. So kung ano yung mga ginawa ko, kasi mahilig ako manood din ng mga parenting technique, kung paano i-deal yung iba't ibang ugali ng bata, paano ba sabihan ng bata na maayos, na hindi sinisigawan, paano mo didisiplinahin na makikinig sa'yo, paano mo... Hello, Arceli! Okay, matulog ka na, Amboy. Hello sa inyong lahat. So, ganun ang gusto kong itopic. Kasi,
Marami namang mga vloggers na English speaking na ganun. Pero wala pa akong nakita na nagtatagalog na mga nagsi-share ng ganong klase ng parenting topic. Pero hindi ko lang alam sa mga talk show yata merong mga ganon, pero sa mga vloggers malimit ang ginagawa nila is mga lugar, madami, pero wala pa akong masyadong nakita na nagsi-share kung paano ang pagpapalaki nila sa kanilang mga anak, ganun. So, hello Mother Lily. Sorry itong panahon na to it's making me cough. So ganun, what do you think guys sa inyong mga nandyan? Ano ba yung mga concerns ninyo sa parenting? May isang tanong, sabi niya, paano ba ang gawin kung sumasabat-sabat, sumasagot-sagot yung anak mo pagka pinagsasabihan mo or something? Meron akong magandang dyan, kasagutan. Oo, si Mother Lily. Yeah. So, may mga approach. Kasi, ang Western world, kagaya dito sa Canada, iba ang approach ng parenting. Meron ding similarity sa atin, dyan sa Pilipinas. Pero, mas maraming mga differences. So, gusto kong i-share sa mga manunood kung ano ba yung mga approach na nagwo-work at hindi dito sa North America, particularly dito sa Canada, kasi nandito ako sa Canada, right? So hopefully maka-attract tayo ng mga viewers na may mga concerns tungkol sa kanilang mga anak. And you can comment down below. Pwede kayong mag-comment dyan kung ano yung mga concerns ninyo, kung ano yung mga gusto ninyong mabigyan natin ng kasagutan pagdating sa mga bagay na ganyan. Hindi ako expert, hindi ako psychologist, hindi ako professional, ano tawag dyan, hindi ako professional na therapist or anything. Pero ang sa akin lang is kung ano yung natutunan ko, nag-work sa akin, why not share it, 'di ba? Para naman maging magaang-gaang yung buhay ng mga nanay diyan. Hindi lang mga nanay, mga tatay, kasi nalulungkot ako minsan pag may mga nakikita akong mga bata na ang bastos sumagot sa magulang, sumasabat-sabat, walang galang, yung mga ganun minsan kumbaga parang umiiyak yung kalooban ko na nakikita na ganun, sumagot-sagot yung kung anak ko lang yan, sasabihan ko ako pa rin ang nagpapakain sa'yo, so wag mo kong masagot-sagot ng ganyan. Hindi naman ganun ang approach, pero may mga tamang words na dapat sabihin sa mga bata. At hindi, most likely pag ikaw ay lumaki sa palasigaw na nanay or palasigaw na tatay, malamang ang kalalabasan mo bilang magulang ay palasigaw ka din or kulang ka din sa pasensya. Pero pwede nating baguhin yung mga yan kung willing naman yung tao na magbago at sundin yung kung ano yung nararapat na paraan kung paano magdisiplina ng bata. Kasi naalala ko, kung naalala ninyo yung unang live natin na ang title ay Love Begets Love, yun ay it applies sa karamihan ng mabagay dito sa ating mundo, kumbaga. Lahat reciprocal, parang ganun. Kung ano yung ibinigay mo, yun ang matatanggap mo. Parang respect begets respect. Kasi ganito yan.
Nung ako ay nag-alaga kasi ako ng 4 na bata sa isang private daycare. Pare-parehas ang edad. Lahat under 2 years old. I think yung pinakamatanda sa kanila is 22 months old. So, 2 months na lang, magto 2 years old na siya. Ang pinakabata is 18 months. So, barely walking pa lang yung iba. So, ang hirap, di ba? Pero, inano ko yun dahil sa love ko na rin siguro sa mga bata. Kasi originally, ang ambisyon ko talaga nung ako ay nasa elementary pa ay maging teacher. So siguro dahil nga doon kaya ako hindi makaalis-alis sa pagiging nanny. So hindi madali yung mag-alaga ka ng 4 na bata, pare-parehas ang edad, iba-iba ang ugali. So doon ko natutunan yung iba't ibang approach. At minsan yung isa sa kanila, dahil frustrated na nga ako, hindi ko mapatigil ng iyak. Hindi ko siya mapatigil ng iyak. Nasigawan ko siya. Ngayon, narinig ako nung may-ari ng daycare. Sabi niya sa akin, Brenda, sabi niya, how would you feel if somebody yell at you? Sabi niya ganyan sa akin. Sabi ko, bad? I would feel bad. Kasi syempre, sinisigawan ka eh. Oh, it's the same thing with kids, sabi niya. So, sabi niya, if you respect them, you will get their respect. So, respect begets respect. Parang ganun din. Sa love begets love. So, ganun lang yon. So, kailangan lang talaga matutunan natin yung tamang approach talaga kung paano mag-alaga ng mga bata. Kasi, maliliit yan sila pero ang hirap nilang alagaan, di ba? Tuwan-tuwa ka pag bagong panganak, oh, cute-cute! Pagka marunong na yan sa'yo, magsagot-sagot sa'yo, parang kulang na lang anuhin mo saktan mo pero hindi ganun dapat. Hindi mali na sa pagtuturo, kasi nasa Bible naman yan, sa pagtuturo sa mga bata, minsan kailangan mong paluin pero sa puwet. Hindi yun doon sa kung saang banda ng kanilang katawan. Pero, yun nga, may mga tamang approach na dapat gagawin ang mga magulang. Kasi minsan na-frustrate ang mga magulang, lalo na kung ang anak mo ay hindi lang iisa. Makinig, yung mga maraming anak dyan. Hindi kailangan na sisigawan ng mga bata. So, yan. Doon lang mag-e-end muna yung ating discussion. Kasi malapit na ako dito sa trabaho ko. Pero anyway, yun lang ang sasabihin ko lang sa inyo. Hindi mo kailangang sumigaw, hindi mo kailangang mamalo every time na yung anak mo pasaway. Imang left alive. Natatawa naman ako. Pero that's the truth, 'di ba? Totoo naman eh. Ang kasi naranasan ko 'yan eh. 2 ba naman yung anak ko. Tapos maaga pa akong nag-asawa. Maaga akong nag-asawa, maaga akong nagkaanak. So may mga bagay na gusto pa akong gawin sa buhay ko na hindi ko na magawa dahil may anak na ako. Kasalanan pa naman ng mga bata. Kung nag-anak-anak ka tapos sa kanila mo binubunton yung galit mo dahil hindi mo magawa yung mga gusto mong gawin, hindi nila kasalanan yun. Kasalanan mo yun. Bilang magulang. Parang ganon. Ganon. So, interesting yung topic, 'di ba? Ayan, may 10 nakikinig. So, sa mga 10 nakikinig diyan, magtaas nga ng kamay kung sino yung may mga problema sa parenting. Taas ng kamay. Mag thumbs up. Whether yan ay anak mo, yan ay pamangkin mo, yan ay apo mo, mag thumbs up.
ano kayo ng questions at doon ko i-base yung aking gagawing topic pagdating ng live natin. Grabe si Imang. Weng Gonzales del Rosario, hello! Ayan, andito na ako sa amo ko. Nagkakat sila ng tree, oh. May nagkakat ng tree dyan, oh. Tumambling na si Imang. Hindi, sa totoo lang, kasi ang struggle ng mga magulang ngayon, at yan din ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng mga marital problems, ay dahil sa mga bata, hindi ba? Casey and Peachy, hi! Thanks for joining the live. Yeah, thank you, Arceli. Salamat sa inyo. Sa katunayan nga pag iniisip ko yung mga ginawa ko na nung maliliit pa si Kambal, alam mo yon, yung mga ginawa ko nung mga bata pa sila, nahihiya ako sa sarili ko, or parang nayayamot ako na sana hindi ko ginawa yung ganon. Pero you know, part yun ng pagiging magulang. Lalo na sa akin noon is parang hindi pa ako ready. Masyado pa akong bata. Ano ba yan? Dumating yata yung amo ko. Paano kung nandyan silang lahat? So, gano'n na lang. Maglagay kayo ng concerns ninyo when it comes to parenting. Tapusin ko lang ng 30 minutes ito. Alexander Almadin, hello sa'yo. Maraming salamat sa pag-drop by. Oh yeah, iba-iba talaga ang ugali ng mga bata. Kahit nandiyan yung mga amo ko sa bahay nila, ako ang boss. Umaalis sila sa isang lugar pag pumupunta ako doon. Ang ganda ng street namin, 'di ba, oh? Ang gandang picturean. Street ng amo ko pala. Pero anyway, pag nagustuhan niyo yung live na to, mag-like naman kayo. Thank you very much. At maraming salamat. I think isang magandang topic yung parenting, ano ba talaga yung mga kailangan gawin. Hi Myra! To si Myra, wala naman siyang anak. Pero siguro may mga pamangkin siya na gusto niyang pwede rin kayo pumunta dito sa mag-apply lang kayo. Everybody is welcome man. Kaya lang hindi ko maipapromise sa inyo na ang Canada is heaven ang buhay kasi sabi ko nga sa inyo doon sa isang vlog ko akala ng karamihan ang Canada is heaven. Hindi lang nila alam kung gaano kahirap ang buhay dito. Kasi syempre, nandito ka, hindi ka naman mamamasyal lang magtatrabaho ka. Kailangan mong mabuhay, may bills kang babayaran. Parang ganyan din sa Pilipinas. So, see you next time ulit guys. Matulog na kayo kasi mostly sa inyo nasa Pilipinas nanonood Salamat. Salamat sa inyong pag-drop by. Next time ulit. Siguro may pupuntahan kami bukas ni Sir Doms.
Ewan ko kung ila-live ko yon. Tignan, abangan nyo na lang. Abangan nyo na lang. Dadalhin ko pa itong dry cleaning ng amo ko sa dry clean. Hindi sa pag-ano yung mga anak ko wala silang sa awa ng Panginoon. Ingat! Salamat Lot. Awa ng Lord naman maayos naman sila. Wala silang bisyo, hindi sila naninigarilyo, hindi sila umiinom. Ang inom lang sa kanila is pag may mga gathering sa kanilang company, mga wine, ganun lang sila. Or kami minsan sa bahay pag may okasyon, may birthday, Christmas, New Year, ganon. So sa palagay ko maayos naman yung pagpapalaki namin ng asawa ko sa kanila. I'm not saying na pag naninigarilyo, umiinom yung anak nyo, hindi tama yung pagpapalaki nyo. Ha? Hindi yun ang ibig ko sabihin. Pero, nasa mga bata naman yan yung decision din. Kasi, lumalaki naman yan nagdidesisyon din sa kanilang mga nagdidesisyon naman sila sa sarili nila. Sabi nga po ng PR, ano yung PR? Ano sabi niya? Sige, parang may mga hindi ako nabasang Wait lang binabackread ko lang siya. Ayan na nga, may tanong na, anong dapat gawin sa palasagot? Yan. Si Tenga talagang gustong alamin kung ilang kilometers Hindi ko alam, mga 8 kilometers siguro. Ang lamig dyan, tipid. Tipid sa kuryente, tipid kami sa kuryente pero ang taas naman ng yung namin, yung sa heater. May traffic din minsan, Marilyn. Hala, sige na sa inyong lahat. Matulog na kayo. Sige. Naputol ba? Hala, si Tengay, magiging zombie ka na kung di ka natulog. Ay, sana all nagja-jogging araw-araw. Wow, si Arcelia. Kayahin natin siya. Kami malapit na kaming maglakad-lakad ulit kasi proverb, yes, train up a child in a way he should go. Sabi doon. Asa na? And when he is old, he will not depart from it. Tama yan, Marilyn. Yep. Alam mo, ang sinasabi ko pa noon sa mga anak ko, pag minsan nagpapasaway sila, pag sinasabihan ko, sabi ko, magalit na kayo sa akin, kamuhian nyo na ako sa akin ngayon, magpasalamat kayo later, sabi ko, magpasalamat kayo sa akin afterward. Paano ko ba sinasabi yun? Kasi sabi ko, you can hate me now, but you can thank me later. Parang ganon. Kasi hindi mo pa ma-realize. Kasi di ba ganon din naman tayo, naging mga pasaway din tayo sa mga magulang natin at some point in our life ng mga kabataan natin. 'Di ba?
Pero ngayon na may mga anak na tayo, na ngayon lang natin nare-realize na, oh, tama nga pala yung sinabi ni nanay. Na pala akong kumerengking ng maga. Para hindi ako maranasan ang hirap ng pagiging nanay sa maagang sa maagang edad, batang edad. Anyway, tingnan nyo talaga. Tama si Maring, di ba? Tama siya. Lahat ng sinasabi ng nanay natin. Kahit sa akin noon, sabi ni Inang, gumarang. wag kang gumarampingat, sabi niya. Wag kang lumalandi kasi pagka naging nanay ka, malalaman mo kung gaano kahirap 'yun. Marirealize talaga nila kasi kahit tayo naman na-realize lang natin nung may mga anak na tayo. Ang hirap palang maging nanay. Tama pala si nanay. Yung mga sinasabi niya sa akin noon is tama pala. 'Di ba? So hindi madali ang pagpapalaki ng bata. Akala lang ng iba madali ang magpalaki ng bata. Hindi ganoon kadali. Malaking sakripisyo, maraming luha ang ibubuhos mo bago mo makita yung yung fruit, kung ano ba ang ginawa mo sa pagpapalaki sa mga bata. Anyway, maraming salamat sa inyong lahat, at kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, mag-subscribe na para makarinig kayo sa parenting chikahan natin next time. Maraming salamat sa inyo muli, mga pamangkin, mga pinsan, mga kamag-anakan, mga kaibigan na naging supporters natin dito sa channel ko. Mommy Brands, I'm out. Bye everybody. God bless you all. Stay safe. Mukhang nagtataka na yung amo ko bakit naandito ako sa street, hindi ako pumapasok. Sige, bye!